Teseussef. Panahon ng diwa, may mga sandali sa buhay na tila humihinto ang mundo, kung kailan humuhupa ang ingay, at may gumigising na mas malalim sa ating loob. Ito ay panahong hindi sinusukat ng orasan o kalendaryo. Ito ay panahon ng diwa. Dati, ako'y nagpinta para sa mundo, para hangaan, para mapansin. Ngunit nitong mga huli, tila hindi na nagsasalita ang mga kulay. Tinititigan ko ang canvas, at tila tinatanong ako, ano ba talaga ang nararamdaman mo? Puno ang aking silid-aralan, ngunit tila ako ay hungkat. Mga aralin, pagsusulit, marka, ang daming estruktura, ngunit kulang sa kaluluwa. Naisip ko, nakikita kaya ng mga estudyante ko ang lampas sa mga salitang nakasulat sa pisara. Sinasabi ng lahat na mangarap ng malaki, pero walang nagtuturo kung paano makinig, sa tahimik na tinig sa loob na bumubulong kung ano talaga ang mahalaga. Bawat puso ay may tanong. Bawat diwa ay naghahanap ng liwanag. Ngunit minsan, kailangan ng katahimikan upang marinig ang sagot. Isang gabi, lumabas ako. Tulog ang lungsod, ngunit gising ang langit, mga bituing parang pintura sa dilim. Napagtanto ko, matagal ko nang ipinipinta ang nakikita ko, hindi ang nararamdaman ko. Isang araw, nagpaiwan ako sa silid-aralan. May iniwang sulat ang isang estudyante sa aking mesa. Nakalagay, salamat sa pakikinig. Iyon lang. At naisip ko, baka iyon ang tunay na aral. Umupo ako sa tabi ng ilog at pinanood ang agos ng tubig. Hindi ito nagmamadali, hindi ito lumalaban, basta dumadaloy lang. At naisip ko, baka iyon ang diwa. Ang panahon ng diwa ay hindi nasusumpuman sa mga dakilang sandali, kundi sa mga tahimik na paggising. Ito ang oras na naaalala ng puso ang nakakalimutan ng isip, na tayo ay higit pa sa ating ginagawa. Muli akong nagpinta, ngunit ngayon, katotohanan ang aking ipinipinta. Muli akong nagtuturo, ngunit ngayon may puso na. Muli akong nangangarap, ngunit ngayon, may layunin na. At doon nagsisimula ang panahon ng diwa, hindi sa mundong nakikita, kundi sa mundong nasa loob. Kapag hambo pa ang ingay, at nagsimulang magsalita ang puso, makinig. Sapagkat iyon ang panahon ng diwa.